Maangat. Maangat. Sabang mo na, boss. Ay, mga tagaan sa tubog pala. Alalay mo na ba, boss? Tali, naglang lalaban. Laki, oh. Ah, snapper. Parang kilo, oh. Laki. Oh, 800, papati-pati ka. parang kilo. What's up mga kasulit? Welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na yan at i-click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video to, ako nga pala si Randolph Saison and you're watching Saison TV. Yeah! Dito tayo ngayon sa tindahan dito sa Milis. Bibili tayo ngayon ng pamain natin sa huli nating isda ngayon. Yung lamang loob ng bangus. Maghanap tayo ngayon. Mga kasunod, nakabili na tayo ng ating ipapain na lamang loob ng bangus. So hindi ko na nakuha na ng video dahil napakaraming tao, siksikan. Undawin na tayo ngayon sa sa spot mga kasolid. Dito lang tayo sa ilalim ng tulay ng Divinencia Road dito sa may Pantal River. Tayo mamimingwit. So mga kasolid, dito tayo ngayon sa sa Divinencia Road sa ilalim ng tulay. Dito lang sa Pantal River. Yan, Pantal River. So dito na naman may mga kasama na naman tayong mga anglers, mga taga Santa Barbara. Yan mga yan, oh. Yan, tatlo sila. Sa ito si Sir, taga Bunuan. Sir, anong pangalan mo, Sir? Andrew. Ayan, si Sir Andrew. Yan, nakakuha na siya ng isda kanina. Yan mga yan, gagayain natin yung pamimingwit nila kasi namimingwit sila ngayon ng kanduli, baby shark kung tawagin. Kaya mga taga Santa Barbara, oh. So umpahin natin ngayon mga kasolid yung lamang loob ng bangus. Ayan, putulin na natin. So ito ang pamain natin mga kasolid. Yan, lamang loob. Ayan. So itong gagamitin nating setup ulit, ang ating flash knife na fishing rod saka ating reel na Shimano Sina 3000. Gamit tayo nito. Mabigat na mabigat natin para may dalawang hook tayo. Maglalagay na tayo ng pamain. Ay, laki nito. Hindi tayo isabit. Ayun, meron, tabango. Binuid niya, malit lang. Ayun, ayun na siya, oh. Iangat ko na. Yan, tabango, isang tabango. Ang laking kanduli mga kasolid, oh. Ingat sa pagtanggal kasi delikado talaga to mga kasolid. Para siyang hito. Ang kagandahan lang nito, hindi siya ganong magalaw.
Yan ang gagawin natin dito. Puputulin natin itong ano niya, itong nakakatusok. Yan. Awan. Doara? Facebook. Sana may umama singaran ko YouTube balat. Ayan. So, dito na. Ikarga lang dyan, wajak lang ikarga ko kay. Yan natin lalagay. Sabi mo lang tiyo, mga plus mo. Agala ba na timingan? Kaya mga kasolid oh. Kuha, mag-aan tayo ulit, magpapain tayo ulit. Ayan kasama natin, ang mga taga Santa Barbara anglers. Kasi napanood daw nila yung ano natin, nag-live kasi tayo sa Facebook page natin. So ang daming nanood. Ayan, pumunta sila. Ayan mga kamag-anak nung mga ano yan, mga nilive natin. Kaya nung napanood nila, pumunta rin sila dito. After 2 days, nagpunta sila dito. Hagis tayo ulit. Yan. Tingnan tayo ng konting ano, kakain agad yan eh. Dito lang yan sa ano mga kasulid, dito lang yan sa may Deberencia Road, dito sa Pantal River. Ito yung Pantal River. Ito naman yung Kalmay. Ayan. Yun, nakahuli na naman tayo. Second catch. Ano kaya to? Ano siguro to? Buhaya. Ay, ano na naman? Kanduli. Baby shark. Tabang mo. Ay, baby shark na naman oh. Kanduli. Yan oh, butik. May bagong idol na naman tayo oh. Mga anglers ng ano, anglers ng Santa Barbara. Boss, anong pangalan mo, boss? Marlo Puntawe. Oh, Marlon? Marlo. Marlo Puntawe oh. Kayo boss? Anong pangalan? Sa si ano? Yohan sir, Yohan. Yohan oh, Yohan oh. Yung mga anglers. Ayun, nakahuli ulit oh. Kasi babalita nila ba, araramay tilapia, may nitip ka to. Ayun si Pambabaw yun, Santa Barbara. Kaya malanay, job malanay. Malanay. Dagal mo di man. Santa Barbara in. Santa Barbara 8. In. In. Pero sa pambabayta misi nga, irigasyon niya, pwede isa ton danom niya ng kangkong niya. Saya aripit ka to eh. Ah. Dagal mo di man. Oh, ang tawag ko pero sila natin nga ba raya tilapia. Ah. Ang turi pa yung ba kangkong. Bulati. Bulati. Ah. Kaya bang gano'ng makaral di man? Bulati ba? Wah, yun oh. Aral. Aral eh. Grabe oh, yun oh. Videoin natin. Sarap na guyudan yan oh. Balaga mo. Alangat. Ay, ni alangat ito ni. Alangat to. Wala papatakas, di man kalay ni, di man kalay. Alangat. Laki. Laki alangat to. Kumain alangat. May sasagi. Laking alangat. I-retrieve mo. Laki. Tatangguan to eh. Lakanig dyan, boss ay. Lakanig dyan. Tan. Balag kasi. Alangat. Ay, pakulang. Ayan o. Laking ano. Mangagat. Sabang mo la, boss. Ayan, mga taga Santa Barbara. Halalay mo la ba, boss? Tani, naglalalaban. Laki oh. Ah, snapper. Red snapper, kantutan. Salamat. Ako bro, sabi lang. Jet ski to, jet. Yan. Ayan, laki oh. Ay, kinto ay, asang to, dito mga bumbunan. Ami, flies. Ayan oh. Ay, flies. Hindi yung tapla flies na. Flies mo sa lula pluto eh. May flies pa eh. Balot, alam nga kasi. Boss. Babi. Swerte.
Alangat, bawal. Laki oh. Pre, 500 sa kilo tutan eh. Sa kilo tutan 500. Ni? Wala lang ah. Iya. Jackpot boss. Oh, laki na lahat oh. Taga binigay itong ano ko. Alangat. Oh, mga kasulit, yung kiloy natin kung ilang kilo to. Jay, nani mga nabulus. Laki oh. Ay, 2 kilo oh. 2.7 Laki. Oh, 800, mapati-patik la. 2 kilo. 800, mapati-patik la. Buna mo boss, ang buna mo. Eh, yan mo patay. Tagyan mo. Gawon tagang king thumbnail. Picturean tayo, kilo tayo. 1,000 ata, 1,000. Pero, eh no. Ano boss ah? Oh, 500 kilo to tabi. Eh no. Dalawa ba tapos ah? Laki oh. Oh, mga boss, mga anglers. Yan, dito lang yan sa sa Diferensya Road, Dagupan City, sa likod ng LTO, Dagupan. Yan, laki oh, 2 kilos alangat. Mangagat kung tawagin sa Tagalog. Snapper naman sa English. Yun oh. Laki oh. Red snapper. Oh, solid. Abawi yung bro. Solid. Mamo yung discount. Laki oh. Alangat ang kota aga. Dora niya ini. Lag. Isa kilabas sikat ka to eh. Para ko tilapia yung balo. Para ko tilapia. Hindi dumaya. Red snapper dan tingnya ya pang rupis na. Sa kilo to eh 500. 1,000 bulaya eh. 1,000 lang. 2 kilo nih. Oo. Ito yung tinatawag na snapper. Red snapper. Oh, jadi na nahuli. Kakain nga lang. Tibay boss, tibay. Congrats. Dinig mo rami uncle mo. Ayun oh. Yung taba mo, tinatapon nyo yun. Laki oh. Mahilig ka man kasi napipusi ka lang. Sama ni pa niya. Ulit. Ayun. Mambili pirami uncle Jusatan. So yun mga kasoy, tignan nyo yung nangyari sa aking hoko, triple hoko. Yung isa napiko, yung isa naputol. Napakalaking siguro nun, isda nun. So magpapalit na lang tayo ng ng sima natin ulit. So yun mga kasoy, nagpalit na naman tayo ng sima natin. Yan single hook. Ayan, maglagay na tayo ng kamay natin. Talagang Swerte wa. iba na sikat parang sikat talaga. Laki oh. Laki. Parang kabraso na to pero mahirap hawakan to. Ayan oh. Ayan, nahuli ni Oh. Galing. Baby shark. Dito tayo rin, tepes na rin tayo sa kanila. Balbahag di. Kamaw. Ayan mga kanglers natin Ayan, yung isa, yung unang-una, teacher yan dito sa Bunuan. Yung mga iba nasa taga taga Santa Barbara. Ayan, may kumagat na mga kasolid. Ayan natin guyudin talaga, lamunin. Tapos ganda pagguguyo din talaga mga kasolid para ayun ginuit. Ayun. Mga kasolid Yes, fish on. Yes. Kabla. Ha? Oh? Lagi. May nahuli tayo. May huli rin sila doon Ito, malaking
malaking kanduli. Mga kasolid oh. Yan. Yan, angat na natin. Oh. Sarap. Yan oh. Pang third catch natin mga kasolid. Yan si sir yan, teacher yan dito sa Bunuan. Yan, tingnan natin kung may huli do. Akas! Tabango mo. Akas balat. Awatan. Kaya mga kasama natin, ito lang yung ginagamit natin pamain mga kasolid to. Yung may baby shark pala dito. Yung lamang loob ng bangus. Ito, puputulin muna natin yung kanyang kanyang nakaka-disgrasyang pamusok. Laki-laki talaga nitong nahuli nilang red snapper ito. Grabe talaga. Ito laki. Ayan siya oh. Mga kasolid. Ang laki. Oh, bulwalot. Laki oh. Okay oh. Grabe lang kindan ni man may Pananganta. may guyugan din naman. Laki. Laki, swerte niya talaga kasi hindi talaga kumakain sa sa apdo. Ay lamang loob ng bangus. Swerte niya para sa kanya talaga. So dito lang yan sa may LTO Dagupan. Yan, sa ilalim ng tulay. Divinencia Road, dito yung Pantal River. Yan. Solid talaga. So yan mga kasolid, so nakatatlong huli na tayo ng kanduli. So yung kasama natin talagang swerte talaga niya kasi hindi naman talaga kumakain sa lamang loob ng bangus yung yung red snapper. Kung tawagin dito sa amin naman is alangat. Napakaswerte niya para sa kanya talaga, mga taga Santa Barbara anglers. Yan. So ito muna mga kasolid, so dito ko na lang muna siguro tatapusin itong pamimingwit natin kasi ngayong araw na to kasi may lakad pa tayo. So may asikasuhin tayong importante ngayon mga kasolid, kaya iiwan na lang natin sila ngayong araw na to. So mga kasolid, sana nag-enjoy kayo sa aming pamimingwit ngayong araw na to. So paano mga kasolid, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!